Morning, good morning, good morning. Ayan si Karen. Karen, good morning Karen. Good morning guys. Si Rosa Freyas. Ayan, Rosa, good morning. Ayan, thank you so much Karim. Good morning to you. I wish you, sabi niya, I wish you a nice day. Good morning to you Karim. Good morning. Galab shout out. Thank you so much for coming also Karim. Ay wow, Word Official. Good morning. Thank you so much sa Team Solid member. Ayan, maraming salamat. Good morning, Word Official. Ayan si Kintoy. Kintoy, good morning. Kabayan, maraming salamat sa pagpapamember. Maraming salamat. 30 viewers, thank you so much. Ayan, kapit tayo guys. Dayan, si Dayan. Dayan, good morning, Dayan. Ayan, Kintoy, good morning sa iyo dyan. Ayan, pinin kita, Kintoy. Ayan, automatic mag-go to channel tayo, Kintoy. Hindi na nakiklik ang link ngayon. Ayaw nang maklik. Yan dito ko, Kintoy, sa Ang Lamig. Ayan, play ka na. Naka-play ka na, Kintoy. Ayan, good morning. Ayan, kapit tayo. Server do official, kapit tayo. New and improved Mang Inasal Chicken. Yan, 36 viewers. Good morning. Magalab shout out. Thank you so much. Thank you so much for coming, guys. Thank you so much for to full support my live.
Salamat sa iyo, ano ha, Kabayan Word Official ha. Thank you. Thank you sa pagpapamember. Ayan. Ayan, Kintoy, playing ka na mata. Ayan, full watch ka na, Kintoy. Nandiyan ka pa ba, Kintoy? Yan, good morning, Yen. Sige lang, Yen, bunso. Tulog pa ikaw, maaga pa. Good morning, Idol. Watching from Nyakay. Good morning, Mekaniko. Good morning sa iyo dyan. Ayan, magandang umaga. Happy Sunday. Ayan, puro tilaok ng manok ang naririnig. Ay, oo, Sunday ngayon. Ako yan, mamaya na lang. Sige, bunso. Ingat ikaw, bunso, ah. Hello sa lahat from Mekaniko. Ayan, Mekaniko, dito ako sa bahay mo, Mekaniko. Mekaniko ni Monica. Dito ako sa road trip, Pasay to Eastern Samar by land. Ayan. Ayan, Mekaniko, playing ka na. Naka-play ka na. Ayan, 31 viewers. Thank you so much. Ayan, Mekaniko, morning idol from Yen. Ayan, Mekaniko, naka-play ka na, Mekaniko, sa akin na. Ayan, naka-play ka na. Ayan, si The Iliscas family, good morning. Ayan, may moderator ka na. I give you moderator, the Iliscas family. Kabayan, maraming salamat sa pag-stay mo dyan.
Ay boy. Ayan, 20CH. Good morning, 20CH. CH watching from Japan. Good morning. Ma'am Astrid, good morning. Ayan, mekaniko. Full watch ka na, mekaniko. Ayan, Ma'am Astrid. Dito na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sis Astrid. Dalawa yung upcoming mo, ayan. Na-watch ko na din to. Hanap ako muna. Ayan, dito ko Sis Astrid sa dinner with the sister. Ayan, Sis Astrid, playing ka na. May ads pa. Ayan, good morning.
Yan, naka-play pa rin si Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, naka-play pa din po kayo. Kakaalis lang po ating. Ayun, kakaalis lang. Choco. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Sis Astrid. Ayan, naka-play pa din. Ayan guys, nagwawalis-walis lang habang wala tayong ganong bisita. Walis lang ng konti. Yan, naka-play pa rin ikaw, Sis Astrid, ha? Naka-play pa din ikaw sa akin. Yan, still paging pa rin ikaw, Sis Astrid. Yan, good morning, good morning. Yan, malapit ka na mag-full watch sa street. Yan, mag-full watch na ikaw.
Ay, thank you, Lord. Ayan, full watch na ikaw, sis Astrid. Ayan. Pinagkahila-hila na. Balik ako kasi hindi ako nakapag-comment. Yan, maraming salamat sa 6 viewers. Thank you so much. Yan, nagbalik ako kasi hindi ako nakapag-comment, sis Astrid. Biglang hinila ni Lolo. Mami Tess, good morning po. Mami Tess, good morning. Yan, tamsakan ko po, Mi, yung ano mo, Mi. Yung upcoming mo, Mi. Ayan, unang tamsak ko po, Mami Tess. Tignan ko nakaplay na ako dito sa kabila kay Mami Tess. Ayan, Astrid na, sabi ni Mami Tess. Morning po. Ayan, tamsak ulit, Mami Tess, dito sa upcoming mo, Mi. Ayan, may tamsak ka ulit. Ayan, dito po ako, Mami Tess, sa breakfast ni Mami. Sisi Koy, good morning. Ayan, good morning sa iyo, Sisi Koy Gina. Ayan, good morning, 10 viewers. Good morning. Mami Tess, playing na po ikaw, Mi. Ayan, Mi, naka-play na po ikaw. G-Shop na, good morning from Mami Tess. Ayan. Tinanghali ako ng gising, Sisi Koy. Nagising ako 7 na. Salamat, Sisi Koy, sa pa-ads mo dyan. Thank you so much. Sis G-Shop morning from Ma'am Astrid. Ayan. Ayan, happy Sunday po sa lahat dyan. Especially kay Mami Tess. Mami Tess, happy Sunday po. Sisi Koy Gina, happy Sunday. Maraming salamat, Sisi Koy Gina, sa pa-ads mo sa akin. Maraming salamat. Tinanghali ako ng gising, Sisi Koy. Nagising ako 7 na mahigit. Ayan, 20CH, good morning.
Ayan, si Mami Tess kagigising lang din daw. Ayan, Mi, malapit ka na po mag-full watch, Mi. Ayan, full watch na po. Magtamsak lang ako, Mi. Salamat. Ay, maraming salamat Sisi Koy sa patusok dyan at pa-ads mo dyan Sisi Koy. Maraming salamat. Ma'am Rose Tasty, good morning. Ayan, dan full watch na po ikaw, Mi. Gina from Rose Tasty. Yan, narinig ko yung airplane. Saan kaya pupunta ang airplane? Ma'am Rose Tasty, good morning, good morning. Ayan. I go to channel, Ma'am Rose Tasty. Sis Astrid, Ma'am Rose Tasty, good morning. Ayan, G-Shop. From Rose Tasty. Ayan, hi Rose from Tess Pineda. Ayan, good morning sa'yo, Sisi Kuy Gina. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Ayan, I'm playing on your video, daily vlog. Kusi firing. Ayan, hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. 8 minutes and 31 seconds. Ayan. Ayan, Ma'am Rose Tasty, playing on your video. Ayan, Sir Rolly. Good morning po. Ayan, magandang umaga po, Sir Rolly. Okay lang po, Sir Rolly. Ayan, magandang umaga din po sa inyo, Sir Rolly. Si Soli, ano ba yun? Saan ba yun? Si Soli. Ninja lang siya. Oo, Sisi Koy, walang problema. Ako din, nagwawalis-walis ako habang naka-live. Kasi tinanghali nga ako ng gising Sisi Koy eh. Kaya pinagsasabay ko yung pagla-live ko tsaka yung pagtatrabaho. Ayan. Thank you so much, Ma'am Rose Tasty. Still playing on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan. Sige po, Mi. Tapos na po ako, Mi. Nakapagtaho na din ako, Mi. Nagdaan yung nagtitindang taho kanina. Nakapagtaho na din ako. Pagkagising ko. Aba, nagwawalis ako eh. Dumaan yung magtataho. Maingay yung mga alaga ko, maaga-aga. Ayan, thank you so much, Dayan. Ayan, jakitan ko nga ito si Dayan. Huwag naman. Kasi baka... Pero bigyan ko na lang. Ayan, Dayan, I give you moderator, Dayan. Lagi yan nandyan din si Dayan eh. Napaka-supportive dyan ni Dayan. Dayan, thank you so much for coming also. Dayan, good morning.
Ayan, Ma'am Rose Tasty, still playing on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan. CH, watch my video please. 20CH. Ayan, good morning 20CH. Ayan, still playing Ma'am Rose Tasty on your video, Ma'am Rose Tasty. Ayan, si Arshad Ali Official. Ayan. Ali Official, ayan, I go to channel, Ali Official. Playing on your video 2 minutes and 1 seconds. Ay, so. Ayan, may ads pa. Ayan, Ali OTW from Rose Tasty. Ali Official playing on your video, Ali Official. And then I give you 1 banana, Ali Official. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Playing pa din ang video mo. You're welcome, Ma'am Rose Tasty. You're welcome. Ayan, full watch on your video, Ma'am Rose Tasty. And then, I give you 1 banana, Ma'am Rose Tasty. Okay, ayan. Already done full watch. And then, I give you 1 banana, Ma'am Rose Tasty. And like done.
Good morning, Sir Daily Vlog. Good morning. Ayan. Ali Official. Full watch on your video, Ali Official. And then I give you one banana, Ali Official. Sir Daily Vlog, good morning. I go to channel, Sir Daily Vlog. Ayan. Beach Vibes by Lock Birds. Ayan. Happy background music. Ayan, Sir Daily Vlog. Playing 2 minutes and 10 seconds. Playing on your video, Sir Daily Vlog. Ayan, good morning sa 10 viewers. Maraming salamat. Thank you so much. 10 viewers. You're welcome, Sir Daily Vlog. You're welcome. Happy Sunday, Sir Daily Vlog. Happy Sunday. Good morning. Good morning. Rose, hello. Mega love shout out from Sir Daily Vlog. Yan, thank you so much sa aking sa mga nagla-like sa aking live. Thank you so much. 20 viewers, good morning. Mega love shout out. Thank you, thank you. 20 viewers, maraming salamat. Ayan, still playing, Sir Daily Vlog. Still playing on your video, Sir Daily Vlog. Spelling. Okay, si spelling. Cooking. Yan, 25 viewers, good morning. Congrats, Bicolana, already. Monet. Ayan, thank you so much, Sir Daily Vlog. Thank you so much. Ayan. Dan full watch on your video, Sir Daily Vlog. Ayan, thank you so much. Happy Sunday again, Sir Daily Vlog. Nandito tayo ngayon kay Sis Peli. Yan, 26 viewers. Thank you so much. Good morning. Ma'am Astrid, hi. Sabi ni Sir Daily Vlog. Ay.
Ayan, 25 viewers. Thank you so much. Ayan, si Risa Perwera. Risa Perwera. Hello, sis Bicolana Vlog. Good morning. Thank you so much, Risa Perwera. Ay, Perwera, nabasag na. Ayan. Ayan, daily vlog. Hello, my friend. Bumagsak. Wait lang, Risa, ha? Nalaglag yung cellphone ko. Bumagsak ang cellphone. Ayan, Risa, I give you moderator, Risa. Risa Perwera. Ayan, I give you moderator, Risa. Ayan, si Ranel. Ranel, thank you, sis Bicolana. You're welcome. Ranel, si Ranel. Ranel, good morning. Ayan, 35 viewers. Thank you so much. Ayan guys, please pa-thumbs up to my live. Guys, please pa-thumbs up to my live. Sisikoy, Gina, good morning. Sisikoy, nandun ako kay Sis Peli. Yung ninja ko nandun, naka-live si Sis Peli. nandun yung ninja ko kay Sis Peli, Sisikoy. Ayan, 37 viewers. Thank you so much. Ayan, Risa. Hello, Sis Gina Madronero. Risa Perwera, I visit to your channel. Ay. Sinong Arnel? Sinong Arnel? Ayan, Risa. Playing on your video, Risa. Si Risa Perwera. Risa Perwera. I playing on your video, Risa Perwera. Ayan. Sino bang Arnel? Ranel. Ayan. Thank you for coming, Sis Bicolana Vlog. Sayang ko. Ayan. Playing on your video, Risa Perwa. Ano ba tama? Perwera. Ayan, Risa Perwera playing on your video. Si Boss NTV, good morning. Maraming salamat, Boss NTV. Ayan, bigyan kita ng moderator. Yan, maraming salamat sa iyo, Boss NTV.
Ayan, dito ako sa upcoming mo, Boss NTV. Tamsakan ko muna yung upcoming mo. Ayan, unang tamsak sa'yo, Boss NTV. Ayan, dito ko ngayon muna sa video mo. Play ko muna, Buhay Mandaragat kahit maalon, basta para sa pamilya. Ayan, 1 minute and 13 seconds. Ayan, naka-play ka na. Boss NTV. Ayan, 17 viewers. Thank you so much. Ayan, si Risa Perwera, malapit nang mag full watch. Yan, malapit ka na mag full watch, Boss NTV. Yan, malapit na. Then, thumbs up done. And then, I give you 1 banana, Boss NTV. Idikit ko na to sa'yo. Yan, Sisikoy, salamat sa'yo dyan, Sisikoy. Yan, naka-stay kay si Spelly, yung aking ninja. Ayan, dan full watch na si Risa Perwera. I give you 1 banana, Risa Perwera. Are you still there, Risa? Wala na ata si Risa. Kain tayo, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Gina. Kain lang ikaw dyan. Kumain ako ng taho kanina. Dito ako ulit sa bahay mo, Boss NTV. Dito ulit ako sa bahay mo. Sa kabilang cellphone ko naman. Ayan, tamsakan ko again yung upcoming mo. Boss NTV. Ayan. Ayan, dan tamsak ulit, Boss NTV sa premiere mo. And then, bibigyan kita ulit ng isang banana pa, Boss NTV, para lumaki-laki naman yung bahay mo. Ayan, pangalawang banana ko sa'yo. Ayan. Ayan, 2 banana para sa'yo, Boss NTV. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Yan, gawa lang ikaw dyan, Sisikoy, ha. Okay lang yung live ko, ha. Huwag mong intindihin yung live ko. Yan, pang lang natin yan. Pang update lang natin yan. Ano ulam mo, Sisikoy G? Nagkape pa lang ako kanina.
Ayan si Kriya Con, Mariam, ayan. Saludos, Bicolana. Hello, Kriya Com. Yan, thank you so much. 7 viewers, good morning. Maraming salamat. Thank you so. Good morning, Sir Arthur. Yan, meron na po. Kaya wag ka magpapalipad Sir Arthur, kaya wag ka magpapalipad. May dollar sign ako. Joke lang, Sir Arthur. Good morning po, Sir Arthur. Yan, tamsakan ko po yung upcoming mo. Ayan, si Netherload, ayan, from Brazil. Ayan, good morning. Dito ako, ayan. Ayan, dito ako ngayon, Sir, Sir Arthur, sa iyong upcoming live. Wala pang laman Gcash, yan nyo po pag nakikalaman. De, joke lang po Sir Arthur, joke lang po yun. Ikaw naman. Okay lang sa akin yun. Ayan, thumbs up dan Sir Arthur sa upcoming mo. And then, dito sa isang cellphone ko po, pangalawang thumbs up ko sa'yo. Ayan, pangalawang thumbs up, Sir Arthur. Yan, kape-kape muna, kape-kape. Yan, pangatlong thumbs ako sa'yo, Sir Arthur. Yan, baka magkano na ako magtag dito, charge muna tayo. Ayan.
Pangatlong tamsak sa'yo, Sir Arthur, sa upcoming LS mo, Sir Arthur. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Gawa lang ikaw dyan, Sisikoy, ha? Yan, good morning, 10 viewers. Thank you so much, 10 viewers. Yan, maraming salamat po sa ating lahat dyan. Good morning. Happy Sunday, guys. Sir Arthur, happy Sunday. Ayan. You're welcome, Sir Arthur. Ayan, 7 viewers. Thank you so much. Yan, happy Sunday po sa lahat ng andito from Sir Arthur. Lobat na din pala yung isa ko. Wala, lahat na lang naka-dextrose. Sos. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Arthur. Thank you so much. Ayan guys, gawa-gawa lang kayo dyan guys. Okay lang yung aking live. Abang naka-live ako, ayan, nagtatrabaho. Kaya silip-silip lang tayo. Yan, 14 viewers. Thank you so much.
Si Angelo ko, si Angelo Carrio, say this pink, cheese green goose. Ayan, good morning, Angelo. Angelo, good morning, good morning. Si Angelo. Si Maring Kabayan, ayan Maring Kabayan, good morning. Sisikoy, salamat sa iyo dyan. Sisikoy, gawa lang ikaw dyan, Sisikoy. Okay lang ako. Alam mo naman sa umaga marami tayong tao. Ayan. Okay lang ako, Sisikoy. Ayan, Maring Kababayan mo, vlog. Ayan, good morning. Ayan, patamsak sa atin nakapin, guys. Pasuyo naman. Yan, 21 viewers. Thank you so much. Si Maring Kababayan mo vlog. Maring Kababayan mo vlog. Good morning. Wow. May sinyalis ah. Ayan, 29 viewers. Thank you so much. Ayan, si John Lee Wong. John Lee Wong, good morning. Maraming salamat sa paharang mo, John Lee Wong. Ayan.
Nakapin ka na, John Lee Wong. Yan, dito ako sa bahay mo, John Lee Wong, sa vlog. Number 107, nagluto ako ng exotic food. Ang sarap. 2 minutes and 46 seconds, John Lee Wong. Yan, naka-play ka na. Kuya Tap, good morning. Yan, may galap shoutout, Kuya Tap. Dumalaw ako sa LS mo kagabi. Kagabi ba yon? Hindi ko lang alam kung napansin mo ako, Kuya Tap. Opo. Kasi nag-ano po kayo, may business po kayo, di ba, Kuya Tap? Kita ko po kayo. Yan. Kala ko hindi nyo po ako napansin. Yan, ganun talaga, Kuya Tap. Pagka, opo, Paris po, na shoutout ko po kayo. Yan, okay po yung business nyo, Kuya Tap. Malakas po yun. Ayan, John Lee Wong. Ayan, still playing ikaw, John Lee Wong. Ayan guys, padikit naman dyan kay Kuya Tap sa mga hindi pa nakadikit sa kanya dyan guys. Ayan. Ayan, John Lee Wong. Ayan, dan full watts na ikaw. And then, bibigyan kita ng 1 banana dito, John Lee Wong. Nandiyan ka pa, John Lee Wong. Ayan, Kuya Tap. Dito po ako sa bahay mo, Kuya Tap. Ayan, 31 viewers. Thank you so much. Ayan, may premiere. Ayan, tamsak dan, Kuya Tap. Sandali lang, Kuya Tap. Tingnan ko lang para may tao. Wala pala, kala ko meron. Ayan, Kuya Tap, dan tamsak na ko sa mo, sa upcoming mo. And then, bibigyan kita ng 1 banana, Kuya Tap. Si Julius in Joby, ayan. Good morning din sa'yo, Julius.
Wait lang, Julius, ha? Uy. Ayan, ninja lang pala. Kaninong ninja si Julius? Ayan, Kuya Tap. Dito ako sa bahay mo, Kuya Tap. Pangalawang thumbs ako, Kuya Tap, sa coming mo. Coming premiere mo. Kanino pong ninja si Julius? Pwede bang malaman? Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, Kuya Tap, nandyan pa po ba kayo? Yan, 28 viewers. Thank you so much. 32 na pala. Edit ako, pang-upload ko si Sikoy habang bag sa'yo at kay si Spelly. Ah, okay, si Sikoy. Kuya Tap, dito ako sa Anchapchoy ni Kaparis. Aba, halina kayo at tikman. Tama ba yung basa ko? Kuya Tap, playing ka na. Ayan, naka-play ka na, Kuya Tap. Nandyan pa ba si Kuya Tap? Kuya Tap, naka-play pa po ikaw. Maraming salamat po, Kuya Tap. Yan, maraming salamat sa iyo, Julius and Joby. Thank you. Ayan, sino si Julian Angel? Ayan. Hoy. Grabe sa hoy. Opo, diretso po ako sa work, ma'am. Ayan. Maraming salamat, Kuya Tap. Ingat po sa ingat po sa work. Grabe makahoy. Ayan, dito lang po ako sa inyo, ma'am. Maraming salamat po, Kuya Tap. Ayan, what you from? Si Agus, ayan, Agus from Philippines. Agus, ano ba yun? Agus Bea. Ayan, Magic 5. Indushar. Good morning, Magic 5. Thank you so much for coming, Magic 5. Ayan, Kuya Tap. Playing pa rin ikaw, Kuya Tap. Ayan, from Indonesia, si Agus. Ayan, Agus. Ayan. Good morning. Mega live shout out from para sa mga Indonesian. Ayan, Indonesian. Tama ba yung sinabi ko? Indonesian. Wala naalala ko tuloy si Sir si Sir Bongski. Si Sir Bongski. Kung nandyan yun, may mga na naman kayo, may mga Ayan, si Basher. Good morning, Basher.
Ay, ano, Alin mo, ano? Alin Morais. Good morning. Si Alin Morais. Ay, si Gozo. Gozo. 59, 57, 89. Good morning. Ayan, si Gozo. Good morning. I'm from Indonesia. Wow. Thank you so much for coming also, Gozo. 5789. Yan, thank you so much for my full support to my live. Si Gozo. Hirap din kasi ng mga pangalan nila. Yan, si Alin. Alin. Good morning, Alin. Kuya Tap, still playing pa rin ang iyong chapsoy, Kuya Tap. 24 viewers. Thank you so much. Buhos na. Ayan, si Sir Megatron. Ayan, Sir Bongski. Lagyan ko ng jacket yan. Nahanap pa lang, nababanggit pa lang kita. Nandiyan ka na. Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-agos mo, di mapipigil ang puso kong nagliliyap. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. O, di ba nabasa ko na yung ano mo, Sir Bongski? Di ba, Sir Bongski, kala mo Ayan, si Amit Raturi. Amit Raturi, hello, good morning. Si Sabitiri, ano ba to Sabitiri? Ano ba itong mga pangalan nila? Sabitiri Saho, good morning. Pwede po bang magdikit, ma'am? Julius and Joby, baba mo ang main mo para makapagdikit ka. Kasi ang dala-dala mo, ninja lang, kaya hindi ikaw po ayan ba ang ano mo? Main mo ba yan, tawag dito? Main mo ba yan, Julius? Saan na ba ikaw? Julius and Joby, main mo ba yon? Impressive song. Ayan, like the Naruto song, sabi ni Caroso 5789. Kung maglaba ka host, dapat kurosohin mo ang damit. Huwag iwasin. Ito talaga si Sir Bongski, basta talaga nandyan na. Ay, nako Sir Bongski. Ayan, si Bernardo. Good morning, Bernardo. Ayan, 30 viewers. Thank you so much. Julius, tinatanong kita, main mo ba yung yan ba main mo? Kasi one subscriber pa lang ikaw. Funny sounds, good morning from Kunzu. 5789. Ayan. Kinanta ko kasi yung ni Sir Bongski Yan, ano ka pa dyan, Sir Bongski, kakantahin ko talaga yan, kahit paus-paus ako dyan. Ano na nangyari kay Kuya Tap? Kuya Tap, still playing pa rin si Kuya Tap. Ayan, nagchatapsoy pa rin si Kuya Tap. Ayan, 25 viewers. Thank you so much.
Bag ako saglit host kasi maggamot muna ako sa hangover. Ayan tayo. Sir Megatron. Ayan, wala akong masabi talaga. Sige, gamutin mo na yan. Ano ba igagamot dyan? Red Horse? Sir, Bongski. Red Horse ba ang gamot dyan? Yan, thank you so much. 20 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, si Salwa Alipia. Salwa Alipia, good morning, Salwa Alipia. Ayan, bigyan natin ng moderator si Salwa. Baka main niya to. Medyo malaki na rin naman ang ano eh. Ayan, Salwa Alipia, I give you moderator. You can call me Salwa. Oh, tama, Salwa. Ayan, si Pudya Official. Pudya Official, good morning. Yan, thank you so much, Foodya Official. I give you moderator. Yan, dan full watch na ikaw, Kuya Tap. Si Kuya Tap pala yung naka-play dito. Kuya Tap, full watch na yung video mo, Kuya Tap, ha? Bye, Salwa. Romantiko, Kulba. Romantiko, Kulba. Sino si Romantiko, Kulba? At wala dito. Eto, sa akin wala. Bakit ganon? Maraming hindi nalabas sa aking cellphone. Ayan. Ano ba to? Si Puha Official, I visit to your channel. Ayan, Puha Official 52 playing on your video. Puha Official. Kuya Tap, ayan, full watch na Kuya Tap ang iyong video Kuya Tap. Ayan, Kuya Tap, baka ikaw Kuya Tap may gawain ka pa dyan. Okay lang ako Kuya Tap, ha? Pulwa, playing on your video, Pulwa, Puha, ano basa? Hindi pala Pulwa, Puha Official. Ayan, Puha, playing on your video, Puha Official. Tama ba basa ko? Puha Official.
Maraming salamat, Kuya Tap. Kuya Tap Cooking, Dan. Ayan, panay ang dikit ni Puha, official. Pin ko si Sisikoy ko. Ayan. Ba't ba ako napunta dito sa sa live ni Yan, maraming salamat Kuya Tap sa iyo diyan. Ayan, Sisikoy dito. Thank you very much from Pulwa. Ayan, Pulwa, still playing on your video, Pulwa. Ayan, Sisikoy, pupuntahan kita, Sisikoy, ha? Itong isang cellphone ko, may na yata ito, may something na. Hindi na lahat lumalabas yung comment, tapos pag kinlik mo yung yung tawag dito, yung link, hindi siya nagkiklik, pero doon sa isang cellphone ko nagkiklik siya. Nakakainis. Puha, Puha, where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Sir Megatron. Sir Megatron. No, ikaw talaga, Sir Megatron. Tingnan mo, pag nag-click ako ng link, automatic, nag-go to channel. Ba't ba ganito ito? Nakakainis tong cellphone na to. Sir Bongski, yan Gina, what? Yan, guys, please connect to my BFFG na Madronero, guys, sa mga silent viewers, please. Ayan, si Romantico cool ba? Natawa si Romantico. Nahanap kita kanina, Romantico eh. Ayan. Ano rin siya, 500, ano tawag dito, 500 plus ang kanyang subscriber. Hindi ko alam kung, ayan. Si Puha official. Already done full watch on your video and then I give you one banana. Puha official. Are you still there, Puha official? Yan, Sisikoy, dito nga ako sa binaba mo, Sisikoy. Itong cellphone kong isa, napakapastilan. Ayaw Ayaw ba naman mag-click ng link? Ako ba dyan na yata na may mystery na ikukwento si Sunel Kumar na jowa niya si Venus R Teka, dito ako sa click ko nga tong yan, dito sa isang cellphone ko nagkiklik. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, Sisikoy, dito ako ulit sa kabilang phone, ha, Sisikoy. Sisikoy, pagpukusan ko muna to si Gina mo, Sisikoy. Kung katawan ko lang ang habol nyo na kung gumiling pa'y lumiliko, masusunod pa rin ang puso na doon, romantiko.
Si Sir, ano talaga, napakagaling napakagaling Boy London, ayan si Boy London, mega mega love shout po. Shout out po and sa lahat, ayan, Boy London, good morning. Ayan, si Sikoy, pagpupukusan ko muna si Gina para siya ay mamoni na din. Bigyan natin ng jacket yan si Boy London. Ayan, may moderator ka na, Boy London. Ayan si Sikoy, naka-play na si Gina mo dito sa kabila. Ipi-play ko ulit dito si Sikoy sa kabila, si Gina. Pagpupukusan ko muna si Gina ngayon. Abnormal na kasi itong mga cellphone ko si Sikoy eh. Pag nagpindot, hindi siya mag-automatic mag-go to channel ka sa link. Ayan si Sikoy, playing din dito sa isang cellphone kay Gina. And then dito sa isa si Sikoy, naka-play din siya. Oo nga si Sikoy, napakahirap. Pero dito sa isang cellphone ko na to si Sikoy, ayan, nagkiklik pa ang link dyan. Pero dito sa dalawang cellphone ko, hindi na. Kasi ganyan ang style si Sikoy. Ganyan din ba sa'yo si Sikoy? Ganyan din ba ang style pag sa ayan, yan. Pagka na, yan ang ayaw mag-click, yung dalawang cellphone ko ganyan. Nakakainis. Salamat po sa jacket. Pa-jacket. Walang anuman. Boy London. Ayan, Boy London. Dito ako sa bahay mo. Nandyan pa ba ikaw, Boy London? Ayan. Tingnan mo, nag-ano pa siya, oh. Mag-ano nga muna ako. Mag-refresh nga muna ako. Ayan. Oo, sisikoy. Sa ibang CP ko dito sa tablet ko, hindi. Ayan, ganyan nga. Ewan ko ba kung bakit. Ayan, naka-live na si Ma'am Astrid. Maya-maya mag-end na tayo. Naka-live na si Ma'am Astrid. Yan, sandali lang Boy London. Yan. Ayun, lumabas na si Boy London dito sa isang cellphone ko. Ayan, Boy London, dito ako sa sa video mo. Dito ako sa Dashard, London, UK. Ayan, ano ba to? Ayan. Boy London, ayan, naka-play. And then, dikit ko sa'yo itong pinang-play ko sa'yo, Boy London, para makadikit ako sa'yo. Ayan, second channel ko to. Ayan, maraming salamat sa'yo dyan. Si Sikoy Gina, mamaya after ng live ko si Sikoy, ipag-play kita ulit dito sa playlist mo si Sikoy. Yan yung dalawang cellphone ko, ipi-play ko dyan sa sa kay Gina, para pupusan ko muna yan si Sikoy, ha. Ayan, Boy London, dikit na ako sa'yo sa second channel ko. Nag-comment ba ako? Hindi ata. Mag-comment ako pala para makita mo. Boy London. Hindi ako nakapag-comment. Nag-thumbs up lang ako. Pastilan si Bicolana. Ayan, thumbs up done. Ayan, Boy London, akin yung Proud Bicolana TV. Nag-comment ako. Ayan, London braid is
Falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down. Sir Megatron. Ay, Diyos ko po. Sir Megatron. Ayan, si Sikoy, full watch na ikaw dito sa isang cellphone ko. Ayan. And then, full watch na rin ikaw dito sa kabilang cellphone ko, si Sikoy. Ayan, mag-i-end na ako. Kasi naka-live na rin si Ma'am Astrid para ma-support din naman natin. Ayan, kay si Spelly kanina, tinambay ko yung aking ninja. Sir Bongski, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bongski. Yan, Romantico, thank you so much, Romantico. Natatawa si Romantico. Bigyan ko nga ito ng ng moderator si Romantico. Malaki na rin naman ng bahay eh. Kawawa naman eh. Lagi kanina pa nandiyan, nakatambay sa akin, di siya naalis. Nakasupport siya. Ayan, Romantico, I give you moderator, Romantico. Ayan guys, ako'y magpapaalam na, magpapasalamat na ako sa aking mga naging bisita. Ayan, maraming salamat, especially sa iyo, Sisi Kuy Gina. Thank you so much. Sir Bongski, mega love, shout out sa iyo, Curly Top. Sir Bongski, sasakitan tiyan ko sa iyo talaga. Ako'y mamaus-maus pa naman ako, iiwan ko sa iyo talaga. Curly Top. Kuya Tap, maraming salamat po. And then, syempre, especially kay Sisi Kuy Gina. Ayan, si Romantico. Kumain kasi ako, madam. Nakikinig lang ako. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Romantico. Binigyan na kita ng jacket mo. Salamat din, Sisi Kuy. Sir Bongski. Romantico, bisitahin ay tag dito. Hindi ko na bisita. Na yung bahay mo pala, ha? Welcome, Gina. Ayan, sabay talaga to si Ayan, dikitan kita dito, Romantico, sa aking ha. Ayan, dito muna ako sa short video mo mag-play. Yan, naka-play ka na, Romantico. Ayan, nag-comment ako dito, Romantico, para makita mo. Yung Proud TV Bicolana, akin yun. Ayan, then one banana for you, Romantico. Ayan guys, maraming salamat. Sisi Kuy G, thank you so much. At Megatron, si Sir Megatron, ayan, bye-bye. Maraming salamat sa inyo guys. Sa lahat ng naging bisita ko, hindi ko na kayo isa-isahin. Ayan, basta maraming salamat. Wala akong ibang masasabi kundi thank you so much. Ayan, at maraming salamat nga pala kay kay Sir Word Official sa bagong member ko, nagpa-member sa akin. Nagpa-member sa akin. Ayan, maraming salamat guys. Bye-bye. God bless you all.